Habol! Si Habol! Sulay ang sundan kung habol ba? Ladies and gentlemen, representing Dumaguete Fighters. Ano man dili ta mag-picnic nga. So, tay hugawa kay nimo may mga dagan tay baka. Ay oo nga pala no, ang dami-daming mga hugaw dito. Ay Lang ko bidon magsige ta hugaw-hugaw ma. Walan ta na. Ado tay do ay hugaw oh. ito ang Maynila namin. Ang gandang ng kapiligiran, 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 kapiligiran. Seligiran. Seligiran. Ganda muligid na ng dagan tayo nga ba yung hugawa? Ikaw ko niligid diya. Man. Pagkasiyuta ni mo nga muligid pagligid diya ay kung dalahigang. Ikang Isang putong tahana. pagpiktik mo diya pagligid-ligid ug mo. Bahala diya na tailigiran. Ito kung niligid ng benggawa kayo. Kasi ikaw na iligid yung kinungo ron. Pakya, ni tumba na ba? Ikaw tumba ron niya. 1 hour later. Gusto mo ba tuturuan kita ng Tagalog? Oh, sige, magtsada na. Kagaya nito, bulbul. Buhok yan sa amin. Bulbul, buhok. Ba't ka tumawa? Agad rin. Pagkatulamis, manimo. Gitagluan, gani ka. Bulbul, buhok. Kung sino natawanan? Pagkatulamis, Mapaminaw ang radyo. Eh, bahala ka, tuluan, gani ka. Papay, maglantot ang radyo. Ulan tawa na, radyo, ulan tawa. Tulamis. Bahala. You are listening your favorite station, Dumaguete Finers. Ngayon, tuturuan ko kayo ng Ano yung radyo? Tagalog. Magsalita ng Tagalog. Una, ako lang mag-isa. Wala mo isa. Wala akong pera. Wala ako. Pangatlo, maraming salamat po. Maraming salamat po. A few moments later. Is, nanagwinin. Ibal ang Tagalog. Para tuluray mo ikaw hinambo. Ugma na po ng tulo. Karon may balaan naman ako ng tulo. So, tulo na po ugma. Bahala ka diya. Ano kung balaan Tagalog ani? Una, ako lang mag-isa. Ikaduha, wala akong pera. Pangatlo, maraming salamat po. Salamat po. Salamat po. Salamat po. Maraming salamat po. Magasinabot na tayo. Sundang mo diya! Sundang! Sundang mo diya! Sundang! Habol! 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 Habol mo diya! Habol! Habol! Sundang! Habol mo diya! Habol! Habol eh ha? Stingan eh? Oh no! Ito ganyan hagunay! Kait pa ni! Igo ka ni! Nataran ka ni! Makaingan yung gang habol ni! Sundang! Habol! Sundang mo diya! Habol mo diya! Habol! Sundang! Habol! Saan mga negosyo? Habol! Si Habol! Sulay ang sundang kung habol ba?
Ngunit bigla kang dumating. Ngun ka habol. Hait man lagi. Maguba makag negosyo. Ay, pakiron. Bulo mo kag baki. Ito to nga. Tabang bay. Ano? Patay! Saan yung tawa niya? Dalagan eh. Nagkinahanglan, nagtapang. Dalagan. May pulis! Uy, bastos! Mambubuso! Hindi, sir! May pinatay doon! Saan? Doon! Sige, puntahan ko! Uy, ano bate-bate diya? Ulay ko bidiri. Uy! Hoy! Anong nangyari dyan? Is, Tagalog. Magamit ang pinaksyan gini ha. Is, kini. Tagalog. Magamit ang tinidluan nga tulo kabuk. Tagalog word. Sinong pumatay dyan? Ako lang mag-isa. Bakit mo naman pinatay? Wala akong pera. You are under arrest! Salamat po. Wala ko'y pusas ani. Mas wala kang ganito. Salamat po. Nanggaling bakit ngayon lang? Okay. Alhin ka sa presinto yan. Oh, si habol. Habol. Tang. Pangalawa. Ikaduha dahil. No. Manungan na ka mo lagi diya.